So ito yung cable channel niya, guys. So marami siyang cable channel international. Naka HD na siya. Malinaw na malinaw. Hi guys, welcome back to my channel. Dito tayo ngayon para i-unbox natin itong Cyberhome Smart TV 32 inches. So, yung box na guys, wala nakalagay na Smart TV. So, meron dito sa gilid. Ito lang yung nakalagay. So, wala talagang nakaprint, pero Smart TV ito. Ito yung model niya. So pwede ka mag-play ng USB, Android TV na rin ito. So ito guys, meron siyang free na wall bracket. So buksan natin para makita natin. So ito guys, ito yung free na wall bracket. So standard wall bracket. So yung itong wall bracket pwede sa 14 to 43 inches. Ito yung accessories niya. So ito yung remote control. Dalawang stand. So pili mo rin siyang stand, pwede rin siyang wall bracket at saka screws para sa stand at user manual. So meron siyang user manual kung paano gamitin, paano i-operate itong TV na to. Guys, ito na ang TV. Guys, ipakita ko sa inyo yung mga connection. Ito yung buttons niya, power, volume up, volume down, channel up, menu. Kapag wala kang remote, ito yung nagamitin mo. Ito yung LAN. So may built-in wifi na rin siya, tapos may LAN din siya. HDMI cable, AV in, ito yung antenna input, power cord. So dalawa yung AV in niya at dalawa din yung USB port. So meron din siyang 3.5 jack para sa audio. Ito yung wifi antenna.
So ito yung speakers niya guys, nasa likod. Dalawang speaker stereo. So yun, ikabit na natin yung paa. So ayun guys, meron siyang standby light, yung kulay red sa ibaba. Tapos yung power button niya is nasa remote. At meron din sa sa panel, yung mismo sa kanya sa likod. Yung pinapakita natin kanina. So i-on natin. So nagkulay blue siya. So first natin tinitest, so kailangan pang i-scan para malitik mo yung local channel. Dahil smart siya, so press mo lang yung home, ito yung home sa remote para ma-access mo yung mga apps. Ayan. So punta tayo sa settings para i-connect natin sa Wi-Fi network. So ayan, connected na siya. So yung apps niya, meron na siyang built-in na YouTube, iba yung kulay niya sa TV at sa cellphone. Yung sa TV malinaw naman. So meron din siyang Netflix. Built-in na yung Netflix niya. So ayun, i-login mo lang yung account mo. So yung Netflix kailangan talaga ng account. Walang free sa Netflix. Meron na din siyang cable channel. So ito yung mga cable channel niya. International. So, kailangan mo lang dito guys is malakas na internet. Kailangan mo lang ng internet para maka-access ka sa cable. Pero kung wala kang internet, local channel lang, kailangan mo ng antenna.
So ng HBO. So ito guys, 6499 lang ito sa mabibili nyo sa Shilo's Electronics. Yung sa iba mahal, nasa 7,000 ito, 775. Sa Shilo's Electronics 6499 lang. May free wall bracket, free antenna na. So ayun, pwede kang mamili ng kahit anong cable channel na nasa app. Naka HD na siya. Malinaw na malinaw. So ayan, so pwede din siyang mag-play ng ng hard drive. So meron na siyang hard drive. So pwede kang mag-play ng mga movie, mga MP3, mga karaoke na galing sa YouTube. Oh, yan. Saka yung sounds niya okay din, malakas. So murang-mura lang ito guys. So kung meron kang mga songs na dinownload, itong TV na to pwede mo rin i-connect sa amplifier direct. Tapos yung mic mo ilagay mo lang sa amplifier mo. So may karaoke ka na. So ito, pwede kang mag-view ng picture, mag-play ng MP3, yung video. Pwede ka rin mag-install ng apps. Pwede ka rin mag-download ng apps. Ito. So you need to log in. So hindi pa ito na-install, so pwede mo rin i-install. So pwede din siya mirrorcast or mirroring. So yung phone mo, kung ano yung makita sa phone mo, pwede mo i-transfer sa TV. So Android talaga siya, Android TV. So guys, available din ang 42 inches, 42, 45 at 50 inches. Yung 42, 45, 50, meron na siyang free wall bracket at free wireless keyboard. Free wireless keyboard. Itong 32 is, yung free niya is wall bracket saka 10 meters na antena sa halagang 6499. At free delivery basta malapit lang sa area. Hanapin nyo lang sa Facebook, Shilo's Electronics. Makikita mo lahat ng mga product nila doon. Meron silang mga karaoke player, amplifier, speaker, karaoke set, at marami pang. So yung mababago mo yung sounds, punta ka lang sa ATV, yung sa local channel. Press mo yung menu. So picture, sa picture pwede mong i-change anong gusto mong kulay.
sounds. So yung sounds pwede mo yung change music, movie, sports. Yung user, so pwede mong baguhin yung bass, treble. So yung bass pwede mong i-max. Gusto mo yung malakas na bass. Kasi yung ibang TV kasi manipis yung tunog, tangi pakinggan. So itong channel, so first time mong i-on yung TV, dapat i-auto scan mo, auto tuning. Lagay ka ng antenna sa likod. Settings, time. So sleep time, so pwede kang mag-set ng time kung gusto mong mamatay siya automatic. So pwede mo siyang i-lock. So wag niyo nang i-lock kasi pag mawala yung remote nyo, hindi nyo na siya ma-open at hindi mo ma-access yung ibang features niya. So ayun guys, ito yung Cyberhome 32 inches Smart TV. Mabibili sa Shilo's Electronics na nahimutang sa 24V Aranas Extension, Dolho, Patima. So yung numbers guys, pwede yung mag-contact yung numbers, ilagay ko sa ibaba. Contact number tsaka address. And guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe dahil marami pa tayong i-unbox na karaoke, TV at kahit ano pa. So, bye!